Guys, pag ito na address ko guys. Nakikita nyo sa... Mahirap lang kami, bahay namin, capsule house. Capsule house ang Dragon Balls. Malalaki kami nakatira. Hey, what's up mga course? Ito ang mga kasama ko ngayon. Yun, nagbalik na si James. Kaya na. So ngayon, kasama namin si Christian Lobat. Yo bro. Masaya sa'yo guys. Oo guys, mas maganda yung quality mo. So ayun nga pala, puro tunog ng bus. Oo. Pero dinig yung boses natin dito pre. Dinig yung boses. Di ba nung ang ganda ng tunog no? Hey! Ano ba kaya SM? Sama muna ako sa kanya boys. Magpag-pet kayo. Oo. Maghanap din kasi ako ng ano eh. Talaga yung content materials. Yeah, legit yan, legit. Bibili kami headset. Yeah! Ito sa SM. We're on our way to SM. Kita ka na, di ko makita. Ayun. So guys, pupunta kami ng SM ni James. Si Christian uuwi na. Kasi medyo pagod na siya. Oh, may stiff neck daw siya. So, yun. See you later, guys. Few inches later. So, ayan nga, nandito na kami sa SM. Medyo siksikan. Haba ng pila. Hey! So, ayan nga, nasa loob na tayo, guys. So, medyo malabo yung quality. Stop muna natin saglit. Successful. Wala kami sakit. Yeah. So thank you Lord kasi lagi kaming masigla. Alright. So, akit tayo. Sa taas tayo tol no? Keep right. Dahil mabuting mamamayan tayo. Yeah, masunurin tayo. Sorry. Ang pangit talaga guys no? Okay lang yung quiz. Ang mahalaga nagka-girlfriend no? Tayo. Keep right pa rin. Keep right pa rin dahil maayos pa rin mga... Gago, kailangan ko talaga mag-tripod. Medyo nakakangawit ng ganito eh. So yeah, see you later guys. Upstairs. Need to go. Meanwhile. Cyberzone na kami guys. Hanap kami headset dito ngayon ni James. Kahit kami cyberzone. Guys, nakakangawit talaga. Kailangan ko tripod. Wala lang akong pera eh. Will be upgraded also. Will improve as well. Yeah, so guys, pa-like and share and subscribe kayo sa channel ko, Marco Omnes. So, nag-upload na ako kahapon lang. Bagong video. Ay, kahapon ba yun? Or nung isang araw? Isang araw pala. So guys, please like and share. Comment down below for your opinions and also for suggestions. Ano ba ng vlog? Ano bang vlog gusto niyo? Para naman kahit pa paano guys, makapag-improve yung quality ng beats natin, ng vlogs natin. Thank you. Sa mga nag-subscribe nga pala kaibigan ko, maraming salamat sa inyo. Shoutout nga pala. So, abangan nyo, mag-i-stream na rin to si James. Streamer T. Bili tayo headset for streaming. Ano ba pwede mo na? Hindi ko alam. Let's see. Alam mo tayo Pila headset? yata ako eh. Tatanong ako kay Kuya, baka meron na sila. Saka ba tinanong ka natin? Dito yan. Doon sa may ano. Wait. Ito, pwede. Hindi dyan yun eh. Dito. Ito. Technoid. Okay. Cut ko na lang yung iba dito. James, kumusta ang araw mo? Okay naman lang para sa mga calls ko, pero pogi pa rin tayo. Oh yeah! That's what it is. Gusto double mo.
1 hour later. Guys, so ito nakabili na si James. Ano nga tawag dyan, James? Double female. Double female. Ay ate, hi ka sa vlog ko, te. Feature natin to si Vlog Ate ko, te. M2. Sa YouTube ko. Visit kayo kay Ate. Ano pangalan ng store mo, te? M4D2. Visit kayo Alright, guys. so, guys, Makakabili kayo ng ganito. So, Double female. kailangan yung accessories para sa gadgets nyo, guys. Thank you, te. Ayan, maghanap kami ng headset. 2 hours later. Guys, naghahanap na si James. Hanap si James ngayon ng headphone. Ay, earphone. Wala ba kayo yung parang ano lang? Buds lang. So guys, maghanap yan ng earphone na itong brand. Suggested din. Maganda rin siya. Bobby. Tsaka yung mga ganito, te, gano'n mo sa kasalan ito. Kailangan, return din. 1 month warranty. Samsung siya. Pakita may tsura, guys. Ito, Bavin. So guys, maganda rin. Sinasabi niyo sa yan lang. Ito lang talaga. Maganda rin sound quality niyan, guys. Bobby. Solid. Solid bass. Ayan. So, Kois, ano Kois? Tawagan mo muna si ate mo. Oo, gusto ko sa amin ganito, guys. Kaso, hindi ko pa sure kasi yung kapatid ko yung nagpapabili. Ko-confirm muna natin. Confirm muna natin dahil wala tayong pera. Yeah. Ayun. Ito lang. Kaya send ko lang sa kanya. Mukhang maganda to, Kois. Mga solid tong ganito eh. Solid yan, tol. Kasi yung buds niya. Direct to... Ito kasi yung gusto niya ate. Yung mga simple yan. So, yan. Guys. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Yung guys, na-try niya na. Yan, na-try niya na yan. Try niya yung pangalawa. Ano ba yung malakas na kanina? Binili niya na! Binili naman ako, guys. How much is that, bro? Bumili kami ng Bavin headset. How much, Worth bro? 400. Quality guys, quality. Sulit naman yung 400 mo. Search natin sila kung Bavin. 20 minutes later. Ayun guys, waiting tayo kay James. Nag-withdraw lang si James. Hintay lang tayo. Yeah. Grabe yan. Binigyan tayo ni ate ng eco bag para dun sa dala-dala namin. Nakakapagod magbitbit ng walang bag. So ayan. Thank you sa bag, te, ah. So waiting tayo kay... Saan na kaya yun?
One eternity later. 3 weeks later. Many months later. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Ayan guys, natatanaw ko na siya. Ayun. Sa tagal ng paghihintay, sa wakas, dumating din siya. Hey! So ayun na siya guys. Lilingalinga ang bata. Ayun na. Kois, bigay ni ate sa akin giveaway maagang pamasko. Maagang pamasko, Kois. Try po natin. Eh, kaso 5-0 eh. Tinry mo ba sa'yo? Oo, gumana naman sa akin eh. Okay din. So yan. Yung mga cord ko nila dyan ba? Oo, nandito ko. Ilagay ko muna. Kasi So guys, Hey! wala na po tayo pera. Naghirap. Tayo ng lupa next week. Kasi sa sweldo na kami Thursday. And kailangan bumili ng mga gamit para alam mo na, sumikat tayo. Yeah. Attention. The most important thing. The most important thing is you don't need to do what you gotta do, but you gotta do it best. Yeah. That's the most important. Sabi nga nila, wag ka masyadong magmadali. Kasi lahat tayo mamadaliin ang magulang natin sa future. Yup. Kaya kung may anak ka na, dagdagan mo pa. Happy Father's Day sa'yo. Happy Father's Day ka pala, guys. Mga daddy dyan, hello. Yeah. So guys, Happy Father's Day nga pala sa lahat ng tatay dyan, tulad ko. Hey! Sa ate, Happy Father's Day nga pala sa dad mo. Happy Father's Day sa akin, ata. Ata. Tol, mukhang delikado yun tala. Ata lang. So ayan na, pirmahan na po. Alright. Ito yung address ko guys. Nakikita niyo sa mahirap lang kami, bahay namin, capsule house. Capsule House of Dragon Balls. Malalaki kami nakatira. Dragon Balls, guys. Kaya wala ba kayong murang ano lang dyan? Murang tripod. Kasi nakakangawit yung ganito. Yan. Alright. Ayan na. So, yan na po. Makukuha na ni James yung kanyang binili para sa kanyang ate. Hey! Okay na guys, nakabili na siya. So, see you later. 1 month warranty. Mamaya pag-uwi natin, papakita ko sa inyo. Okay? See you guys. Yeah. Mga kois, Marco again, welcome back. So guys, nandito na ako sa bahay ngayon. Katulad nga na sinabi ko kanina, papakita ko sa inyo yung mga pinamili namin ni James. Ang problema nga lang, na kay James yung pinamili namin kasi sa kanya yon, which is gagamitin niya sa pag-stream niya. So by the way guys, promote ko lang din yung magiging page niya. It's coming soon actually. Pinapaayos niya lang yung layout ng magiging logo niya. So that's gonna be X Kaleido Gaming. Follow the page and share it guys. Ayun nga, yung pinamili namin is yung earphone. Nagkakalaga siya ng 400 pesos. And bumili din kami ng audio. Oh by the way, yung brand nga pala nung earphone na binili namin is Bavin. Quality naman yung tunog niya guys. And ayun nga, bumili kami ng audio jack, which is yung auxiliary dual female. And nagkakahalaga siya ng 350, which is natawaran pa namin kay ate kanina dun sa SM. And bumili din kami ng dual female na splitter audio adapter na binabili namin siya sa halagang 200 pesos. And meron pa kami isang biniling cable. I'm not sure if magkano siya. So guys, bali yung binili namin, umabot siya ng almost 1k. So ganun lang guys. And aside from that, bago ko tapusin ang video na to, gusto ko nga lang din palang batiin lahat ng daddy sa mundo ng Happy Father's Day. Tulad ko, daddy din ako. So yeah, shoutout dun sa anak ko, si JY. Miss na kita. Miss ka na ni daddy. So, yun nga.
Happy Father's Day. Lagi nyo ingatan yung sarili nyo, mga daddy, kasi tayo yung inaasahan ng pamilya natin. And aside from that, yung mga anak natin, tayo yung tinitingnan nilang modelo. So, yun nga. And para sa mga pamilya nyo guys, always take care, especially pag lalabas kayo. Sabi ko nga dun sa last vlog ko, always wear mask and bring alcohol kasi hindi natin nakikita yung kalaban. So lagi tayo mag-iingat guys. And ayun nga. So again, please like, share, comment down below for suggestion, and subscribe to my channel. Again, this is Marku Omnes, and see you guys on my next vlog. Hey, hey.